buntag mga kapuso, kanang buntaga at makaupan pagbalik ang dynamic Deputy Speaker ug ang Congresswoman sa probinsya sa Antique. Walay lain pa kundi si Congresswoman at dating Senador Lauren Legarda. Maayong buntag Senator Lauren and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. Mayong buntag, Cagayan de Oro, maayong buntag, Region 10. Bumabati sa buong Mindanao. Good morning, mayong buntag. Senator Lauren, maaari niyo po bang ibahagi naman sa amin kung gaano po ba kahalaga ang mga programang ibinibigay gaya ng TESDA para sa ating pagbangon, lalo na ngayon sa panahon ng pandemya? Naku, importante ang ating pagbangon mula sa pandemya ay hindi lang pagbabakuna, syempre mahalaga yan, first line of defense, pero yung pagbibigay ng suporta, tulong sa mga maliliit na negosyo. Kaya nga, palay ko sinusuot yung mga gawa ng ating mga indigenous people sa buong Mindanao. Kaya ang kanilang pag-participate, sabihin mo na sa mga National Arts and Crafts Fair ng Department of Trade and Industry ay ginagawa ko dati bago mag-pandemic. Importante yung TESDA training. Yes, totoo. Ako yung naging awardee ng TESDA sa national. Imagine, first term Congresswoman, hindi ko naman akalain magiging TESDA awardee ako. Madamo gid nga salamat. Dahil ang ginawa ko sa Antique, may TESDA Training Center na tinatayo sa bawat LGU. 18 municipalities, 18 TESDA centers. Classified as low risk na po ang Pilipinas ayon sa DOH, Senator Lauren. Ano po ba sa tingin ninyo ang epekto nito sa ating livelihood at employment? Ako'y nagagalak na pababa na sana patuloy na talaga ang COVID cases para una yung face-to-face classes sa edukasyon ay patuloy na matuloy, hindi lang ng pilot pero lahat na talaga, pati ang private, ang kabataan ay magkaroon ng social interaction. Pangalawa, ang ating mga maliliit na negosyo na hindi lamang online, pwede na rin siyempre yung mga tinda, traders, mga grocery, ang mga malls, ang mga retailers na magbukas ng muli. At ako'y nagagalak na ang aking batas gaya ng Barangay Kabuhayan, pati na rin ang PESO Law na gumagawa ng job matching. Ilan lamang yan sa mga batas na nagawa natin nung tayo'y senador. Dagan kaayong salamat, Senator Lauren, at sana po ay patuloy ang pagsuporta ninyo sa mga programang nakapagbibigay ng maraming benepisyo para sa ating mga kapwa Pilipino. Dagan kaayong salamat and stay safe! Maraming salamat sa pagkakataon mapag-usapan natin ang mga batas na ginawa ko nung ako'y senador at gusto ko pang pondohan at paigtingin sa panahon ng pandemic recovery. Ang kabuhayan ay napakahalaga at nagiging basehan na ang paggamit ng mga batas na ginawa ng inyong lingkod. Madamo gid nga salamat, mayong buntag kaninyong tanan. Tutok lang mo mga kapuso kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.